to my new series! Ano naman ginagawa mo? Ito yung ginagawa ko ngayon. So, gumawa ko ng tutorial about this one. Look, it's so cute! Ginawa ko lang siya from Crepe paper. So, if you want to see how I made that, please keep on watching. And if you like it, give it a thumbs up. Like me and yeah, like and subscribe. See you later. Simulan natin yung phone case. For this one, bala ko sana, di ba yellow siya? So, yellow, orange, and then blue. Parang ganun. And then, ito, gusto ko sana pink, tapos yellow, and then violet. Yun. So, una natin gagawin is yung yellow. So, kailangan mo ng container. Like this one, and then I'll do the orange first. Tubig. Be careful with the water ha, kasi sobrang init niya. So, etong part na to, ayoko siyang dumihan. Etong part lang na sa half niya. Aray ko, kakasabi ko lang, mag-ingat eh. So, let's see kung gumagana nga ba talaga siya. Gusto ko siya ibaon dun sa mga orange. Kasi nakikita ko sa YouTube ganun ginagawa nila. Ayan. Tapang ko, diba? Hinawakan ko. Wala. May orange na agad. Kasi ba naman? Sino ba may sabing hawakan mo? Naman kasi. Kuha na lang ako ng popsicle sticks para... Ay, put! Sobrang fail! Ano ang fail ko? Okay. Yan. Ako na ito kasi ano ko siya na-orange. Gusto ko yan. Magana ba talaga? Parang hindi ako kulay. Kailangan ko madamihan yung tubig. Paano ko ito? Ang kalat ko, diba? Naku, Mia. Galing mo talaga. So, sabi ko nga, ang gusto ko dito sa isa is pink and purple. So, yellow na lang pala muna. Bulo ko, diba? So, inubos ko yung buong crepe paper. Kasi hindi ko naman alam kung gaano kadami talaga ilalagay ko. Inubos ko na siya. So, kaya ko na yung yellow muna. Kasi yun yung lightest. Babat ko yung yellow. Kasi siya yung lightest. So, hintayin natin sila magkulay, guys. Check nga natin to. Ano na itsura. Ba't ganon? Parang hindi naman siya nagkulay. Sinascam ba ako ng mga YouTuber? YouTuber
DIY. Or baka hindi siya effective sa ganitong klaseng case. Isusok ko na siya ulit. Parang hindi siya nagkulay, guys. I'm so sad. Ay, ito nagkulay siya. Ala, ang galing. So, kapag ganito, ito kasi medyo matigas siya. Pag ganyan siguro, hindi siya So, kailangan niyo yung malambot na clear para magkulay siya. Parang galing. Wala pa nga siyang 5 minutes. Ganito na. Ay! Ala, ang clumsy-clumsy ko talaga. Tingnan nyo. Oh my God, yellow na siya. Ala, tuwang-tuwa ako para akong timang. Recycle tayo ng tubig kasi may shortage ng tubig na yun. So, ayoko magkuha ng bagong tubig. Or tinatabad lang talaga ako. Aray ko. Takpin naman ako. Ayan, dyan ka. Ang kalat ko. Pasensya nila. So, yun nga. Ayoko kasi magsaya ng tubig, kunwari. So, lagyan na natin yung purple. Since dark naman ito, feeling ko, maka-counter naman yung kulay. Diba? Sabi mong alam. Ayan, so nalagay ko na yung purple. Mukha siyang grape juice. Parang sarap na inumin. Pero itong isang orange, parang joke time siya. Oh, wala namang nangyari. Kung dito ka sa purple, naka-epal ka dun sa purple. Tapos ito, tingnan niyo to. Ayan, malambot kasi siya na white. So, yun. Gusto ko half lang nito, yung magiging purple. Kapag dito sa white, tas malambot na case, ang bilis niya mag-transfer. Pero kapag ito, like this one, yung dark, parang wala nga, ayaw nga eh. Just time. Ayan, oh my God! What? Ala, ang saya! Oh my God! Hala, I love it! Oh my God, ang bilis! Ito yan. Dinidip-dip ko siya kasi parang magka-gradient siya dito. Pero, ang pinaka-dark kong gusto is this, yung bottom one. Di pala ako naka-picture before and after nito. Kainis. So, parang ayoko na siya lagyan ng pink kasi ang ganda na niya. Tingnan mo. Hala, ang ganda! Oh my God. It works! I am obsessed. Sobrang ganda niya. Galing lang ng crepe paper. So, parang ito, medyo pinkish na din siya kasi hindi ko siya gano'n nilubog ng matagal. Ito yung mas matagal. So, yun. Alalahanin nyo lang na buy yung puti and yung sobrang lambot. Kasi yung matigas, like this one, hindi siya gumagana sa crepe paper. Oh my God, sobrang ganda. Hala! Ayan. Ayan. Guys, I hope you like my video. Try nyo din and tag nyo ako. Alam ko madami ng ganito pero I had to see it for myself. Ayun, stay magical. Bye!